Kumusta po kayo? Shout out sa lahat. Kumusta po kayo? Mula Luzon, Visayas, at Mindanao. At lahat ng mga OFW dyan. Lumubuma. Ah, Lumubuma. Sinilas naman nila. paano naman yan sinilas niya doon? Ha? Paano naman yan sinilas niya doon? Sarap dito. Palubog na yung araw. Yung doon. Geo10, good morning. Ay, magandang hapon pala, Geo10. Shout out. Brett! Water ka sandali! Hello, idol. Long time no see, kumusta na? Sobrang busy, kaya walang time mag-live. Dito tayo. Kumusta na ang ano mo? Ang iyong YT idol. Suspended ako ni Lolo. Bakit? Ano nangyari? Ba't na-suspend ka? Wala. Sayang naman yung pinaghirapan natin. Yung gabi-gabi tayo nagpupuyat tapos pan isususpende. Ako, hindi naman ako nasuspende. Ang problema lang sa akin ay medyo lumiliit yung mga ano natin, viewers natin. Kaya naisipan ko mag-live baka sakaling dadami yung mga viewers natin. Actually, nakasahod na rin ako. Natanggap ko na. Hindi ko pa naiingkas. Cheque na dumating sa akin. Ngayon ang problema ko, hindi ko maingkas kasi kailangan mag-open account ako ng mag-open ako sa bank ng dollar account. Ang minimum ng opening sa bangko ay 500 tala. Siyempre saan naman ako kukuha ng ganung kalaki na pera pang open. Kaya baka sakaling mayroong darating na blessing by next week or ano man, para naman maingkas ko na unang sahod kay YouTube. Niisip ko nga yung kalahati noon, pag naingkas ko ay bibili ako ng tsinelas at pamimigay ko. Lahat ng kalahating sahod ko sa YouTube ay ipapamigay ko tuwing magsasahod ako. Kaya sa lahat ng mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para sa mga susunod natin. Papalitan mo na lang load sa bangko. Ayaw nila eh. Ayaw nilang palitan. Kailangan ko daw i-deposit. Pero try ko lang din kasi kararating lang din naman. Last month yata. Isang bangko pala naman yung pinuntahan ko. Try kong magpalit sa iba kung gusto nila. Sa isang bangkong kausap ko ay pinapa-open ako ng bank account. Ngayon dahil sa sobrang busy din,
Upload lang ng upload. Baka sakaling tataasan naman yung ating mga viewers. Kailangan natin mag-live ulit, idol. $2 million in the house. Maraming salamat sa palike yan. Ang Facebook account ko, Facebook page ko, malaki na rin yung followers ko. Meron na yata akong 26,000 followers doon. Monetize na rin yung aking Facebook page. Ang ano naman ay parang ganun din, parang YT din. Yung income mabagal din. Ba't di mo sa bank account pinadiretso, Lods? Actually, sa bank account pinadiretso, kaya lang siguro yung bank account ay iba yung nailagay ko eh. Parang nagkamali yata ako doon sa nilagay, kaya sa kapipindot ng kapipindot napunta sa cheque. Check ako ng check sa bangko, hindi dumadating. Ngayon, noong sabi ng bangko, mali yung aking yung nai-type daw, kaya asikasuhin mo, sabi sa akin ng bangko. Pagdating doon sa nung i-chinek ko, ang nangyari, cheque naman na dumating after 1 month. O di okay lang din. $119 yung natanggap ko. Paano ba monetize load ng FB page? Meron akong tatlong video na reels. Sa reels kasi akong dumami ng aking ang aking followers. Nag-upload ako ng 3 video. Yung isang video ko doon ay umabot ng 30 million views. Tapos yung isa 26 million views. Tapos yung isa naman 7 million views. Simula noon tumaas hanggang sa monetize ako doon sa Facebook page ko. Kaya kung makikita mo doon sa yung Facebook page ko ay RSP vlog pa rin. Try mo rin mag-upload ng mga reels video. Wow. Maraming salamat. Meron ka rin bang Facebook page? Boss J10? Yung mga natin dati, nawala na rin sila siguro napunta na rin sila sa ibang mga hindi na rin sila nagko-comment eh. Kaya bago na naman yung mga nagko-comment doon sa aking YouTube ngayon. Tuloy lang ang laban, huwag tayong susuko. Yung mga nagsisimula pa lang dyan na mag-YouTube, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kailangan try lang and try, upload lang ng upload hanggang sa ma-monetize. Tapos pagka na-monetize na kayo, huwag kayong ihinto, upload pa rin ng upload. Meron na akong ka-upload lang kagabi doon dito sa YouTube, kagabi ko lang in-upload, meron na siya 1,400 views. Short video yun. Maganda pala ang mag-upload sa short video, kasi sa short video ata marami yata ang magiging income natin doon. Meron loads, J10 din. Sige, pasyalan kita minsan doon para naman makapag-support din ako sa iyo. Pag nag-live ka at maabutan ko na nag-live ka, o di papasok din ako para makapag tayo, support tayo sa bawat isa. Guys, supportahan nyo si J10. Subscribe kayo sa channel niya, mabait yan. Kasi matagal kong mga kasama dyan. Sa mga bago pa lang, huwag nyong anuhin si J10. Masupportive na kaibigan yan. Supportahan nyo rin siya. Isa rin siya sa mga tumulong sa akin nung hindi pa ako monetize dito sa YouTube. Lagi niyang binabantayan yung mga live ko kahit wala ako. Ayan.
Kaya kung gusto nyong ano, totoong mga nagsusuporta ay puntahan nyo yung channel ni Cheyot. Weight loads, tumatawag lang sa akin. Okay, sige. Walang problema, loads. Meron tayong 2 million in the house at isang like. Paparami tayo ng mga viewers. Kailangan tataas yung ating algorithm. Okay. Maraming salamat sa lahat ng mga hindi pa nakapagpunta rito. Mag-iwan lang kayo ng pakas. Mag-iwan lang kayo ng komento dyan sa baba ng description at isa-isain ko pa yung puntahan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe guys. At siyempre pakipindot na rin yung notification bell para sa susunod natin. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!